Yun. Makita nyo na yun guys. Start! Let's go! Let's go! Hello guys! Welcome na naman dito sa Moto 8Speed. Matagal-tagal kaming hindi nag-upload kasi in-input pa namin to isa-isa. Kung makikita nyo, yung mga pangalan nyo, yung mga subscriber namin na malupitang nag-PM pa sa amin para malaman namin na nag-subscribe sila. Yan sila. Kung makikita nyo yung bilang, nasa 50. Tapos, unti lang to eh. 90 lang kayo. Yan o. 90 lang yung maglalaban-laban para dyan sa raffle na helmet natin. Etong, kung makikita nyo tong start na to, etong start na to guys, naka-formula yan. Pag pinindot ko yan, makikita nyo dito, formula siya. So sobrang random yan. Pag once na pinindot ko yung enter, may mananalo na. Kaya abangan nyo, ito na yung isang pindot natin, isang pindot na mahiwaga. Let's go! Ito na yung pindot guys, ito na yung pindot ng panalo. Tignan nyo mabuti. Yan o, ito na, malapit na. Yan o, enter. Oh, larami ka pa na. Kung sino ka man, parang nilala ko ito eh. Ito ata yung naka-entry na ano, magulit na bumabalik-balik pa sa raffle. Kung sino ka man, Larry Fider. Tignan mo, papilitan mo pa yung kabats namin. Kung sino ka man, panalo ka na, panalo ka dito sa 8Speed. Panalo ka ng helmet, libreng-libre lang yan dahil nag-subscribe ka sa amin. Akalain mo yun, 90 lang kayo nag-send sa amin ng picture tapos nabunot ka pa. Sobrang random nun guys ha. Kung papansinin nyo, basta yung panalo natin, si Larry Fider. Sobrang random yan. Pag clinic ko ng in-enter ko yan, enter. Oh, iba-ibang pangalan yung napipili. Kasi may formula yan. Kahit i-search nyo yan sa YouTube or gamitin nyo sa mismong mismong Excel nyo. Basta yung panalo natin, si Larry Fider. Congratulations! Congratulations idol! Panalo ka dito sa 8Speed! Pasalamat ka sa amin!